Tinupok ng apoy ang 3 bahay sa Barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan. Samantala, nalapnos ang balat ng isang lolo nang pasukin ang nasusunog na bahay para sana'y iligtas ang mga apo. Tutukan sa report. Nalapnos ang iba't ibang bahagi ng katawan ni Mang Juanito M. Buido matapos pumasok sa nasusunog na bahay para iligtas ang 3 apo sa Barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan. Hapon ng Biyernes nang makita niyang nasusunog na ang bahay ng kanyang anak na ilang metro lang din ang layo sa kanilang bahay. Sa pag-aakala na natutulog sa ikalawang palapag ng nasusunog na bahay ang 3 apo, edad 6, 4 at 2, dali-dali siyang pumasok sa nasusunog na bahay. Tinignan ko yung mga bata kung nandun sila doon, kaya pinasok ko yung bahay, malakas na yung apoy. Ang mga apo, ligtas na pala matapos mailabas ng kanilang tiyahin. 3 magkakatabing bahay ang nasunog. Mabilis ang pagkalat ng apoy. Nagsimula raw ang sunog sa pagbalik ng supply ng kuryente matapos ang power interruption. Agad rumisponde ang mga kawani ng fire station. Matapos ang 20 minuto, naapula ang sunog. Sa inisyal na investigasyon, isa sa posibleng dahilan ng sunog ang octopus connection sa loob ng bahay. Isa sa mga tinitignan nila is yung mga naiwang nakasaksak na appliances nila during power interruption po. Nagbigay na ng tulong ang barangay sa mga pamilyang apektado ng sunog. May bigas, may noodles at saka sardinas kasi yun namang nangyayari. Maliban kay Juanito, wala nang ibang nasaktan sa sunog. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.